video guys is gagawa po tayo ng mga sounds gamit ang ating headset. So tayo ay mag-experiment. So gagamitin natin itong scotch tape guys. So bale ito is napapanood ko lang sa TikTok channel. So gagawa tayo ng sound like this. So ayan ang mga nangyayari ngayon. So dati sa TikTok channel guys, sa TikTok is may gumagawa ng mga ASMR katulad nito. Like this. And you will put like this and like that guys. So nakikita ninyo yung headset nandun sa loob. Ay maririnig kayong mga sound na ganyan. At pwede rin kayo makagawa ng sound gamit ito. Like this. Okay ba? Or pwede nyo rin siyang gamitin ganito. So, like that. At pwede nyo rin gamitin to guys. Itong remote like this. Like that. This is the different